Nakaw. Magandang araw po, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga bumubuo ng inyong channel. Magandang araw na rin sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Ako po si Romy, 20 anyos, kasalukuyang narito sa Quezon City. Pero sa Davao po talaga ako lumaki. Sir Jupiter, ang ikikwento ko po ay hindi ko personal na karanasan, kundi sa aking tiyuhin. Tawagin na lang natin siyang si Tito Dennis. Siya po ay may kapansanan sa pag-iisip. Hindi naman po siya bayolente, pero madalas po siyang tulala at hindi makausap ng maayos. Ganoon po ang kilos ni Tito na kinamulatan ko. Kaya naman, hindi ko maiwasang magtaka at mapatanong tungkol sa kanya. Paslit pa lang ako, tinatanong ko na si Mama. Pero kailan lang po na kinuwento sa akin ng buo. Sabi niya, hinintay lang daw niya ang tamang panahon na maging handa ako sa mga maririnig ko. Tama nga si Mama. Hindi ko halos mapaniwalaan ang dahilan kung bakit nagkaganoon si Tito. Sa totoo lang, maging si Mama na kaisa-isang kapatid ni Tito, di pa rin lubos mapaniwalaan ang nangyari hanggang ngayon. Sabi ni Mama, 1988 nang biglang mawala si Tito Dennis. Madalas naman itong hindi umuwi, lalo kapag kasama ang mga barkada o pag galing sa pagnanakaw. Ngunit sa pagkakataong iyon, inabot ng halos 5 taon bago ito nakabalik. Opo, Sir Jupiter. Isa pong pusakal na magnanakaw si Tito. Hindi ito nakukontento sa mga binibigay ni na lolo't lola. Kahit may pera naman, palagi pa rin itong nanloloob ng mga bahay at nangunguha ng mga kung ano-anong gamit. Mamahaling sapatos, damit o alahas, basta kung anumang matipuhan niya, kinukuha niya. Kaya nang hindi ito makauwi, nag-alala si na Mama na baka napatay ito ng isa sa kanyang mga nabiktima. Gayunpaman, hindi ito agad natagpuan o kahit ang katawan na lang nito. Lumipas pa ang maraming taon bago may nagbalitang nakita raw ito sa may kalayuang probinsya mula sa lugar namin sa Davao, sa isang bulubunduking bahagi ng Mindanao. Nang pinuntahan ni na Lolo, kumpirmadong si Tito nga. Subalit napakadungis na nito at hindi na makausap ng maayos. Umiwas din daw ito nang makita sina Lolo at aktong tatakas. Ngunit nagawa nilang pigilan. Doon na po nagsimulang magkwento si Tito Dennis. Nangyari daw ito nang inutusan ni Lolo si Tito Dennis na iabot ang paunang bayad sa isang supplier ng bigas. May tindahan kasi ng bigas sina Lolo't Lola sa palengke. Nung araw na yun, may lakad daw si Lolo, kaya si Tito ang nautusan. Madalas na sina Lolo't Lola sa bahay ng supplier na si Manong Bobby, pero first time ni Tito na makapasok doon. Sabi kasi ni Mama, hanggang bodega ng bigas lang sila palagi at hindi sila nakakarating sa bahay nito. Subalit sa araw na yun, hindi raw naabutan ni Tito Dennis ang matanda sa bodega nito. Sinabihan din siya ng mga trabahador na puntahan na lang sa bahay nito na nasa likod ng bodega.
Dumaan si Tito sa isang makitid na espasyo sa pagitan ng mataas na sementong bakod at ng pader ng bodega. Doon nakita raw po niya ang isang medyo malapad na bungalow type na bahay. Nasa isang property lang ang bahay at ang bodega. Subalit napakalinis tingnan ng likod na bahagi kung nasaan ang bahay. Ibang-iba sa medyo magulong harapan. Agad naman daw po siyang napagbuksan ni Manong Bobby at naiabot niya ang bayad. Pero nung papaalis na sana siya, niyaya siya ng matanda na pumasok muna at magmerienda. Mag-isa lang daw si Manong Bobby sa bahay at bihira lang magkaroon ng bisita. Pinagbigyan naman ito ni Tito. Pagpasok daw ni Tito, agad na kumuha ng kanyang pansin ang ilang mga rebulto at figurines sa may TV rack. May 2 demonyong kulay ginto raw po na nakatayo sa magkabilang gilid ng TV. Nasa 2 talampakan ang tangkad ng bawat isa. Yung mga figurines naman po, may 1 pulgada hanggang 1 dangkal daw po ang laki. Merong gawa sa jade, tanso at ginto. May hugis centaur, minotaur, Chinese dragon, tapos 1 leon na may korona. Kinumpirma naman daw ni Lolo na may ganoong mga figurine at rebulto nga si Manong Bobby. Sabi raw ng matanda, isang kaibigang inchik ang nagbigay sa kanya ng mga figurines. Yung mga gintong demonyo naman, galing naman daw sa isang Briton. Hindi raw pwedeng magkamali si Tito sa halaga ng mga yon, Sir Jupiter. 100,000 o baka nga ilang milyon daw bawat isa lang sa mga gintong demonyo. Yung mga figurines naman daw, mababa na ang 30,000. Kaya raw po naisip ni Tito na looban ang bahay na yun at kunin ang isa sa mga rebultong demonyo. Tinanong din daw ni Manong Bobby si Tito kung umiinom ba ito. Tumango naman daw si Tito kasi mahilig talaga siya sa mga mamahaling alak. Niyaya siya ng matanda sa kusina. Binuksan yung hanging cabinet at nakita ni Tito na may koleksyon din pala si Manong Bobby ng mga iba't ibang alak. May mga mamahalin din daw po at may ibang walang label. Kinuha daw ng matanda yung bote ng Bacardi tsaka dinala sa mesa. Habang nagkikwentuhan, pasimple raw pong minamatsagan ni Tito Dennis ang bahay. Tinatandaan ang itsura at layout nito para madaling mapasok. Naisip ko na swerte rin si Tito kasi hindi pa uso ang CCTV nung mga panahong iyon. Nire-review pa raw ng paulit-ulit ni Tito ang layout ng lugar pagkaalis. Tapos kapag nalalaman niyang papunta si Lolo kina Manong Bobby, agad itong nagpipresentang siya na lang ang pumunta. Para raw may pagkakataon siyang suriin pa ang lugar. Naka-4 na balik pa raw po siya doon para makasigurado. Hanggang sa dumating na nga yung gabi ng pagsasagawa niya sa planong panloloob. Hiniram ni Tito Dennis yung van ni Lolo. Paalam niya gagamitin ng mga kaibigan para pumunta ng resort. 3:00 ng hapon ito umalis para hindi magtaka si na Lolo. Nagpalipas muna ng oras sa kung saan. Tapos 1:00 ng madaling araw na nang pumunta kina Manong Bobby. Nasa isip daw niya noon, isang gintong demonyo lang ang kukunin.
Sakto lang daw yun para di siya mahirapang magbuhat habang tumatakas. Kukuha na rin ng ilang figurines na kasya sa backpack. Siniguro muna niyang wala ng tao sa bodega at sa paligid. Inakyat ni Tito yung gate. Tapos sinira ang kandado sa loob para madali siyang makalabas pagkatapos ng racket. Maingat na tinungo ang bahay ni Manong Bobby at sinilip ang bintana sa may kwarto niya. Nang makita niyang tulog ang matanda, pumunta na siya sa pinto at sinira ang doorknob. Pagkapasok daw po ni Tito, una niyang nakita ang isang shot glass at 2 bote ng alak sa lamiseta ng sala. Yun ang mga boteng walang label. Nakuha raw ng mga ito ang pansin ni Tito, kaya't binuksan niya ang isang bote at lumagok. Napamura raw si Tito sa sarap ng hagod ng inumin sa kanyang lalamunan. Mahilig daw sa alak at nakatikim na ng iba't ibang inuming ilang dekada na ang tanda. Pero sadyang wala raw katulad ang sipa ng inuming yun sa bahay ni Manong Bobby. Lumagok pa raw siya ng isa, tapos nilapag yung bote sa lamiseta. Sigurado na raw siya noong babalikan niya yung inumin pagkatapos ng kanyang pakay. Tinuon na niya ang atensyon sa mga target. Kumuha ng 4 na gintong figurine at inilagay sa bag. Tapos kinuha yung gintong rebulto ng demonyo. Gabewang daw po ang tangkad. Medyo mabigat, pero yakang-yakang bitbitin ng isang kamay. Bumalik siya sa lamiseta. Dinampot yung isa sa mga bote tsaka maingat, pero dali-daling naglakad papalabas. Sana sinabihan mo na lang ako na gusto mo pala niyan, Dennis. Nagulat na lang daw po si Tito, Sir Jupiter, nang bigla niyang narinig si Manong Bobby pagkalabas ng pinto. Lumingali nga si Tito at nakita ang matandang nakatayo doon sa masikip na daan sa gilid ng bodega. Nakasandal sa sementong bakod. Hindi maintindihan ni Tito Dennis kung paano nakarating doon ang matanda. Bagamat may backdoor yung bahay, pero diretso na yun sa likurang kalye. Isa pa po, sinigurado ni Tito na nasa loob lang ng kwarto si Manong Bobby bago pumasok ng bahay. Kung lalabas man ito ng kwarto, mapapansin daw yun kasi malapit lang naman sa may sala. Hindi rin pwedeng sa bintana lumusot kasi may mga grills. Kung sakali naman daw po na nakalabas nga ito nang hindi napapansin, paano naman ito nakarating bigla sa may bodega? Magulo ang isip ni Tito kakaisip kung paano nangyari yun. Tapos tuluyan ng sumampal sa kanya ang katotohanang nabulilyaso ang kanyang plano. Ginto na. Magiging bato pa ba? Dennis, tinraidor mo ako. Kalmado lang daw po si Manong Bobby, pero may diin ang mga salita. Napatingin si Tito sa mukha ng matanda at bigla raw pong dumagundong ang kanyang puso. Para bang alam ng kanyang kaluluwa na nahaharap siya sa matinding panganib. Hindi raw dahil sa nahuli siya, ngunit dahil sa isang bagay na hindi niya agad natukoy. Bagay na nalaman din niya makalipas lang ang ilang saglit. Naging mabuti ako sa inyo, Dennis.
Bakit mo nagawa ito? Ramdam daw ni Tito ang lungkot sa boses ni Manong Bobby. Ngunit agad siyang binalot ng kilabot sa mga sumunod na nangyari. Ito na po ang hindi namin mapaniwalaan, Sir Jupiter. Bigla raw pong nagbagong anyo ang matanda. Kumulubot at nangitim ang kanyang balat. Humaba ang mga kuko at mga ngipin. Tapos namula at nanlisik ang mga mata. Di sigurado si Tito kung anong nilalang yun. Pero alam niyang hindi siya sasantuhin nito. Hindi raw makagalaw si Tito sa kinatatayuan niya. Ramdam na ramdam daw niya ang panginginig ng mga tuhod at ang malalaking butil ng pawis. Pinipilit ng isip na unawain ang lahat. Ngunit ang naintindihan lang ay mas mahalaga sa mga kinuhang gamit ang sariling buhay. Natauhan na lang daw si Tito nang makitang papasugod na si Manong Bobby. Wala siyang ibang mapagpipilian kundi bumalik papasok ng bahay. Sa pagmamadali na bitawan niya yung rebulto, tapos hindi na malayang naihagis niya pala sa halimaw ang bote ng alak. Mabilis na sinara ang pinto at hinarangan ng sofa. Hindi niya alam kung paano niya nahila yung sofa, basta ang alam niya lang daw, kailangan kasi sira na ang doorknob. Nasa isip po ni Tito Dennis noon, dumaan sa may back door para makatakas. Ang kaso, hindi pa man siya nakakalagpas ng sala na itulak na ng halimaw yung pinto. Basa ng alak yung mukha niya at may ilang sugat gawa ng nabasag na bote. Tatakbo na sana si Tito pero nakalmot ang likod niya at hinablot ang kanang braso. Dahil din sa kalmot kaya naputol ang strap ng bag niya. Muntik na itong mahulog, mabuti at nahawakan pa raw ni Tito. Inagis ni Manong Bobby si Tito pabalik ng sala. Tumama ang ulo, balikat at braso niya sa hardwood na TV rack. Nang makita niyang papunta na sa kanya ang halimaw, agad niyang hinagis ang kanyang bag. Tumama ito sa ulo ng matanda. Natigilan daw ito gawa ng matitigas na figurine sa loob ng bag. Natatarantang tumayo si Tito at humablot ng kung ano-anong mga gamit para ibato kay Manong Bobby. Mga figurines, mga libro, alarm clock at iba pa. Alam ni Titong walang panama ang lakas niya. Pero kahit papaano'y nagagawa niya itong patrasin. Ngunit lalong nanggigil yung halimaw at tumalon papunta kay Tito, Sir Jupiter. Naitulak daw siya patihaya sa tabi ng lamiseta at dinaganan siya. Narinig niyang parang may natumba sa ibabaw ng lamiseta tapos nakita niya yung shot glass na nalaglag at nabasag sa kabilang dako. Pinagkakalmot daw siya ng halimaw tsaka sinakal. Pilit siyang pumapalag pero wala talagang sinabi ang lakas niya kumpara kay Manong Bobby. Purong kilabot ang nararamdaman ni Tito dahil sa itsura ng halimaw at sa nakaabang niyang kamatayan. Napapaiyak na lang daw siya noon kasi wala pa siyang nagagawang matino sa buhay. Panay barkada, bisyo at nakaw lang ang ginagawa. Tapos mamamatay lang sa kamay ng isang hindi mawaring nilalang. Manong, sorry na po. Hindi ko na po uulitin. Isasauli ko na po yung mga kinuha ko. Tapos ipakulong ninyo na lang po ako. Walang magawa si Tito Dennis kundi magmakaawa na parang paslit sa harap ng isang naglalaway na demonyo. Hindi siya sinasagot ng halimaw, bagkus ay puro ungol lang ang tugon nito. Ilang saglit pa,
Binuka ng matanda ang bungangang puno ng matatalim na mga ngipin at akma ng sasakmalin si Tito sa lieg. Ngunit bigla itong natigilan at inamoy-amoy si Tito sa may lieg, mukha at pati na sa bibig. Tapos tinitigan daw siya ng halimaw sa mata. "Ininom mo yung alak?" Hindi po maintindihan noon ni Tito Dennis kung bakit siya biglang tinanong ng halimaw ng ganoon. Hindi rin po siya makasagot kasi lunod pa rin siya sa kilabot. Ngunit dahil sa tanong, napatingin si Tito sa lamiseta habang nakatihaya at nakadagan sa kanya ang matanda. Nakita niyang nakaumang ang nguso ng bote sa gilid ng lamiseta. Hindi siya sigurado, pero mukhang natumba nang magpambuno sila ng halimaw. Nanginginig man, pasimpleng sinubukang amutin ni Tito ang bote habang naghihintay ng sagot si Manong Bobby. Nang mapansin siya ng halimaw, napalingon ito sa inaabot ni Tito. Ngunit sakto namang nahawakan na niya ang nguso ng bote at buong lakas itong inihampas sa ulo ng matanda. Sinundan agad ng saksak ang tagiliran ng halimaw gamit ang naiwang bahagi ng nabasag na bote. Buong lakas na itinulak ni Tito ang nakadagan at pinilit na makatayo. Hindi na raw po lumingon si Tito Dennis kay Manong Bobby, Sir Jupiter. Hindi rin niya alam kung bakit hindi siya hinabol. Basta ang naaalala niya lang, tawa ng halimaw ang umuugong sa buong bahay habang pilit siyang lumalabas. Paika-ikang lumabas ng pinto si Tito. Kumaripas sa may bodega, nagmamadaling binuksan ang gate tapos dumiretso sa van. Nakalayo man pero palagay ni Tito Dennis, hindi pa rin siya ligtas. Malinaw pa rin niyang naririnig yung tawa ni Manong Bobby. Paikot-ikot lang sa kanyang isip. Hindi muna umuwi si Tito at baka magtaka si Lolo sa mga kalmot na natamo niya mula sa halimaw. Mga kalmot na nagpapatunay na totoo ang mga nangyari. Hanggang ngayon nga po, Sir Jupiter, bakas pa rin sa katawan ni Tito ang mga peklat na ito. Ano yun? Teka, hinto muna natin ang pagbabasa. May narinig ba kayong kalabog? Ayun o. Nasa bubungan na naman yata namin yung aswang. Galit tong aswang na to sa mga hindi nagsusubscribe sa kwentong Takip Silim eh. Meron pa bang hindi nakasubscribe sa inyo? Mag-subscribe ka na, baka mamayang gabi nasa bubungan mo na yung aswang. Shoo! Shoo! Sabi lang daw niya kina Lolo sa tawag. Ilang araw muna siya sa bahay ng isang kaibigan. Hinatid niya lang ang van sa bahay noong oras na alam niyang nasa palengke sina Lolo. Sa isang mumurahing inn siya na malagi habang nagpapagaling. Akala ni Tito Dennis poproblemahin na lang niya si Manong Bobby pagka-uwi sa kanila. Nasa isip daw po kasi ni Tito noon, malamang magsumbong ang matanda kina Lolo. Ang kaso, ibang problema ang dumating. Ikatlong gabi, matapos ang nangyaring panloloob sa bahay ni Manong Bobby, may napansin si Tito na kakaiba sa kanyang sarili. Nilagnat daw po siya. Nanginig ang kasukasuan at sumakit ang ulo. Hindi rin maipaliwanag ngunit lumalakas ang kanyang mga pangdama. Halimbawa raw po, malinaw niyang nadidinig ang mga tao sa kabilang mga kwarto ng inn. Maging ang mga staff sa lobby at mga sasakyan sa labas.
Naghahanap rin daw po si Tito ng kilawin. Lalo siyang nagtataka kasi nasa isip niya, gusto niya ng kilawing baboy na walang suka, gulay at anumang pampalasa. Gusto niya ng karne, yung sariwa, mamula-mula at may konting dugo. Sunod na lang daw niyang namalayan ang sariling pabalik na ng tinutuluyang kwarto. Bitbit niya ang ilang supot ng mga biniling karning baboy at baka. May kasama ring dugo at iba't ibang mga laman loob. Di maiwasan ni Tito na mandiri sa sarili, lalo na po habang tinititigan ng mga nakahaing karne. Kinamumuhian na rin ang sarili kasi naiisip niyang natutulad na siya kay Manong Bobby. Ngunit hindi niya alam kung bakit sarap na sarap siya habang nilalantakan ang mga hilaw na laman. Kulang na nga lang daw po, ipagtulakan niya ang mangkok ng dugo sa mukha. Gusto na raw niyang umuwi noon pa lang, pero hindi niya alam kung papaano ipapaliwanag kina Lolo ang lahat. Nang maubos ang pera, napilitan siyang lumabas sa tinutuluyang inn. Ilang araw na nagpalaboy-laboy habang gutom kasi wala na rin siyang pambili ng sariwang karne. Hanggang isang madaling araw, nagkamalay na lang daw siyang katabi ang katawan ng isang batang babae. Puno ng kalmot ang katawan nito. Gula-gulanit ang damit, wakwak ang tiyan, at simot ang lahat ng laman loob. Hindi maalis ni Tito Dennis sa kanyang isip ang nakabukas na sikmura ng bata at mukha nitong parang nakatitig sa kanya. Ito ang mismong imahen na gumupok sa isip ng tiyuhin ko. Ayos lang daw sa kanya na lumayo-layo at mabuhay sa sariwang karne ng hayop. Ngunit hindi niya matanggap na kumain siya ng laman ng tao, ng isang batang walang muwang. Pinilit niyang dalhin ang sarili sa isang napakaliblib na lugar sa bulubunduking bahagi ng Mindanao. Doon siya nagpagala-gala sa loob ng maraming taon. Panay mga hayop sa gubat ang ginakain, ngunit minsay may nadadali ring mga hikers kapag hindi nakakapagpigil. Hanggang sa namukhaan nga siya ng isa sa mga aakyat sana ng bundok at ibinalita kay Lolo. Noong una, hindi naniniwala sina Lolo at Mama. Isip nila, baka nawala lang talaga sa tamang pag-iisip si Tito Dennis. Ngunit nagpumilit si Lola na ipatingin si Lolo sa isang albularyo. Doon, napaluwaraw ng albularyo si Tito ng isang itim na bato. Nawala ang pagkaaswang ni Tito. Hindi na ito hayok sa karne. Ngayon nga panay gulay na lang ang kinakain nito kasi natitrigger ng karne ang kanyang trauma. Si Manong Bobby naman po nagpatuloy bilang supplier ni na Lolo matapos ng panloloob ni Tito. Pero hindi rin nagtagal at lumipat na raw ito ng ibang lugar. Sabi ni Mama, hindi na ito naabutan ni Tito nang makauwi. Gaya po ng sabi ko kanina, Sir Jupiter, hindi pa rin po nakakausap ng maayos si Tito hanggang ngayon. Ngunit hindi naman po siya nananakit, lalo na sa amin o sa mga paslit kong kapatid. Hinihiling ko lang na sana balang araw magawa niyang tuluyang malagpasan ang trauma ng pagkaaswang.
pagkaaswang na hindi niya sadyang manakaw. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Maraming salamat po sa pagbabasa sa kwento ni Tito. Sana po magtagal pa ang channel ninyo at marami pang kwentong mabigyan ninyo ng boses.